Gourmetado. Pipina ako! Pipina ako punta! Pipino? Pipino? Saan po sila? Ay, huwag makakalabas-labas kami na! Sabi. Pero mami, Bakit? Si Berto nag-uumintado. Teka. Teka. hindi po totoo yan, Daddy. Hindi po magagawa. Kilala ko si Berto, hindi niya po magagawa yan. Tulungan niyo po siya, baka po sa panila si Okay lang, Berto. puno ng mangga yan. Hoy, huwag kang makakasagot-sagot dyan. Baka pati ikaw, masaktan. Pakakawa mo na, Daddy. Sa panila si Berto kung nagkataon. Hindi hayaan mo. Saka diba, pinagsabihan na katawag kang makikipagkaibigan sa mga yon. Hindi pa tapos ang line mo. Hindi, tatakbo ka. Oo, ikaw, Pedro. Hindi pa tapos. Pedro ka. Baby, Isa siya, go. Pedro. Oh, hoy! Huwag kang makakapanapanaog dyan. Malilintig ka sa akin. Ay, sinabi kong di yan. Tagalog. Huwag makialam. Sawa na ako. Anak-anak mo, Lakay. O, Junior! Hayaan mo siya. Isigaw ka na malakas. Pipigil. Hayaan mo siya!